mas ano, mas clearer yung ano niya, yung analog niya rito. At saka iba na rin yung design ng ano niya, yung speedometer, saka gear indicator on high low, tapos yung ano niya, yung signal light niya. So mas maganda. Mas sinasabi niyo kanina, lahat ng unit na makikita ko ngayon dito sa Suzuki Parian na to, lahat to mayroong PNP clearance? Yes, so wala ka ng hassle. So, ibig sabihin, dahil may PNP clearance ang lahat na to, madali na siyang i-release. Anytime, pwede niya release. So, ang aantay na lang natin dito ay yung original na ORCR? Yes, tama. So, basically, more or less 7 to 7 days? So, ang motor center na Suzuki Parian, committed po kami na within 7 days. So, sinusigurado namin na magkakaroon kayo ng ORCR within 7 days. Kapag nakasusuki ka, anong sabi nila? Gwapo, syempre. Yo! Okay na, game! Eto, kasama natin si Sir Bones sa mga... Supervisor po ng Suzuki Parian. Yan, so, sa supervisor ng Suzuki Parian, tutulungan niya tayo kung ano ba yung spec ng mga ng Suzuki Smash na to. Magkano yung presyo, syempre? Ano yung pagkakaiba ni Max at anong si Rin? At ano sa tingin lang niya, personal niya, ano yung mas magandang gamitin? Okay? Okay, Sir Bong, yan. Ilan taon na muna sa Suzuki? Ilan taon na less than a year ako dito, pero almost 6 years akong supervisor sa Motor Central. Oh, okay. So, shoutout sa mga taga Motor Central nationwide. Ayan, Sir. Dahil matagal ka na, sabi mo, almost 6 years ka na sa Motor Central. Yes, and then, ilang buwan ka na rin dito sa Suzuki Parian. Ngayon, kailan dumating itong Suzuki Smash na ito? Kasi masyadong mainit na rin sa mata ng mga tao. Background lang ano, dito ko nang binibato ang ano, Smash. Okay. Kung makikita nyo yung ibang mga vlog, so dito sa branch ito, kasi dito to unang binibato ng Suzuki. So wala pa sa market, meron na kami dito. Okay, so malinaw na ito yung kauna-unahang yes, dito yung kauna. Dinalhan ng Suzuki Smash ng Max. Ano yung unahin agad natin para mabilisan? Ano yung pagkakaiba naman ng Max dun sa rim? Okay, so ano yan? Siyempre pwede yung tubeless yung ano, yung Max. Okay. Yung rim kasi may advantage siya ka disadvantage. So, hindi madali mapalat kung naka-Max. So, kung naka-rim, prone talaga sa tampak, sa then, pabalik-balik sa vulcanizing. Unlike pag naka-true. Okay. Yung weight niyan, may pagbabago ba sa tigat niyan? Talaga, may mayroon naman mo din yung takbo. Saka syempre may effect sa fuel consumption kapag nakamags ka. Syempre mabigat yung mags. Oh, okay. So, pwede natin sabihin na mas malakas na consumption sa gas mo ng mags? Maaari. Kaya may factor siya factor. Ah, ganun. Ito, sir, paliwanag mo muna to. So, ano yung mga spec muna nito? Yung mga pictures na lang pala. So, ito yung bagong decals ng ano, ng Smash. So, yan. Yung bagong decals niya. Features niya, and then nakamagus na siya. And then, ito yung ano, notable feature niya. So, wala na siyang patayan ng ilaw. So, dati ba yung ano, yung may patayan dati? May patayan ng ilaw. So, ito yung tinatawag na automatic headlight on? Yes. Okay. Yan na, yung bagong ano yan. Bakit nga pala, Sir Bong, bakit nga pala wala nang patayan ng ilaw? Ano nga pala, ano yan, in complement yan dun sa batas ng MPO ngayon na kailangan nakabukas siya para nakikita tayo ng sasakyan kung nasa gilid tayo, nasa likod tayo, kahit araw. So, maliit kasing motor, maliit yung kahit patanghaling tapat, dapat nakabukas ang ilaw? Yes, dapat nakabukas. Yung mga manufacturer ng motor, nagko-comply din sila sa batas na. Okay. So bukod dito, ano pa yung mga nabago dito? Compare natin doon sa rim. So, mas clearer yung ano niya, yung analog niya rito. At saka iba na rin yung design ng ano niya, yung speedometer, saka gear indicator on high low, tapos yung ano niya, yung signal light niya. So mas maganda. Mas maganda talaga 'to. Oh, mas maganda. Yung dito naman sir, yung fuel capacity. 4 liters yung fuel capacity. 4 liters. So 4 liters yung capacity. And then may nabago ba sa height niya, sa weight niya? Identical pa rin sa dati. Okay, yung height identical pa rin. Identical.
ito, ang gaganda na ito, mas pogi ka talaga. Sasama kaya yun. Mas pogi ka talaga rito sa smash talaga. Totoo ba yun? Mas pogi kapag naka-smash ka? Oo naman. Kaya ka tinawag yung the legend ng motor eh. The legend Suzuki? Yes. Kasi kapag naka-Suzuki ka, pogi ka? Oo. Yun talaga yun, yun talaga yun. Yung mga single nga ito, nagka-love life. Ang logical explanation yan, sa mura ng monthly ito, meron ka ng pera pang day. Ah, ganun ba? Oh, sige. Dahil nabanggit, di ba, sir, mong nabanggit mo na, meron ka ng pan-day kasi mura yung itong monthly nito. Pag-usapan na natin yung presyo, magkano ba ang Suzuki Smash na mags na ganito? Mags type? Mags type, ang presyo nito sa cash is 62,900. 62,900 pesos. Magkano yung down payment ko kung kukuha ko ng 36 months o 3 years payment? Ang down payment, ang minimum payment, 5,000. Okay. And then ang monthly nito is 3,155. Yun is good. Sa 3 years yun, ha? Oo. Okay. Less 200, 2,955. Paano naman, Sir Bong? Kung kukuha ko ng 2 years pa lang, 2 years ang kukunin ko, hulugan. Magkano yung down payment? So, minimum down payment, 5,000 pa rin. And then, yung monthly niya sa 2 years is 4,009 pesos. Okay. So, less 200, so 3,800. Okay. Kung sa 1 year naman? Sa 1 year niya, 6,892. 6,892 yung monthly. Yes. Pero yung kanyang down payment, same pa rin, 5,000. So, ang laging niyan, ang logic kasi sa installment, pag malaki yung down payment mo, maliit yung monthly mo. Okay. Pag cash basis naman, pag cash, wala ka namang... Meron ba akong makukuhang previs kapag ako cash? Yan ang magandang tanong. So, pag installment ka, dalawang helmet. Installment? Yes, dalawang helmet, isang jacket. Sabihin may rider, sama rider, tsaka yung OBR. OBR, official back ride, yes. Hindi yung ex back ride. Hindi, kung sobrang helmet, di kayo masakapit ba? Parang sa cash ko, helmet tsaka jacket lang. Bakit dalawa yung previous, dalawang helmet yung binibigay pag installment? Yung isa kasing doon, yung isang helmet doon is galing sa financing. So, previous galing sa financing. Okay. So, yun po, kaya dalawa. Okay. So, dahil sinabi mo yung yearly, so, pwedeng 3 years, 2 years. Maximum ba tayo? 3 years lang talaga? 3 years po. Kasi ano po yan eh. Meron po yung studies na ang motor, ang lumalabas yung yung mga, sabihin na natin yung mga wear and tear after 3 years. Okay. Pag ba ako na-approvehan sa CI, madali bang ma-release tong motor na to? Kasi gustong-gusto ko tong motor na to. Madali bang siya ma-release? Pag approve na sa CI, ah? Oo, mabilis lang po yan. Parang tipula ka lang kape bago lumamig. Release na? Nakapirma ka na ng kontrata. Pag na-release ba to, meron na tong PNP clearance na? Oo, yun nga. Isa kagandahan nito. So, bago dumating itong mga unit dito, meron nung PNP clearance. So, matik clearance. PNP clearance. Basta lahat ng... unit, yan, lahat ng unit dito, yan sa Suzuki Parian yes, na to. Sir, yes. Sir, sinasabi nyo kanina, lahat ng unit na makikita ko ngayon dito sa Suzuki Parian na to, lahat to mayroong PNP clearance? Yes, so wala ka ng hassle. So, ibig sabihin, dahil may PNP clearance ng lahat na to, madali na siyang i-release? Anytime, pwede niya release. So, ang aantay na lang natin dito ay yung original na ORCR? Yes, tama. So, basically, more or less 7 to 7 days? So, ang motor center na Suzuki Parian, committed po kami na within 7 days. So, sinusigurado namin na magkakaroon kayo ng ORCR within 7 days. Okay. So, yung kagandahan nun. So, complement yan dun sa nasa batas na within 7 days, magkakaroon na siya ng ORCR. Actually, may charter po tayo dun sa... So, yun. Okay, papakita ko. Dahil sa ORCR, pwede ko na ibiyahe yung motor, tama yes. Sir? Lahat ng motor na dito, makikita nyo dito, ha? Unuulit ko yan. Lahat ng motor na yan, nakikita nyo, bago man na model, tulad nyo, mga Birdman, yung Raider na yan, siyempre yung meron tayo doon na Gixxer na 250, lahat po yan, may PNP clearance na. So, malinaw na kapag pumunta ka ng Suzuki, napakadaling i-release. Sir, pakiimbita naman sila sa Suzuki Parian. So, yung bintahan po namin kayo na kung gusto niyo yung legit talaga ng motor at mga sa brand na Suzuki, free to visit us dito sa Suzuki Parian, malapit na po sa Salianas. And then, hingin nyo lang ng konti ng kaliwa, yung leeg nyo. Nakikita nyo na yung Suzuki Parian. Okay sir, isa na lang din.
Kapag nakasusuki ka, anong sabi nila? Gwapo, syempre. Yo. Okay, yun lang. Maraming salamat sa inyo, mga katrol. Kasama natin si Sir Bo. Dito tayo ng susuki pa rin. Kapag nakasusuki ka, gwapo ka.